Yan. Meron tayong ginagawa ditong Montero Sport. Ayan o. Ayaw niya mapindot agad. Matigas siyang pindutin yung push start niya o. Naka-off pa rin siya. Ayan, para papakita ko lang sa inyo na ayan, nakapula. Pag pinindot siya, pula pa rin siya oh. Ayun, saka lang siya nag-green. Saka lang nagkaroon ng power yung dashboard niya. Pero pagka pinindot ko uli yan, ayan oh, hindi siya namamatay. Makunat siyang pindutin. Yun, saka lang siya nag-off. Ayan, nag-off yung dashboard. Pero dapat meron pa tong isang isang pindot para dun sa mamatay yung niya. Nandito yung susi. Ito yung susi. Lagyan natin muna dito. Titignan muna natin tong kung anong naging problema nito. Yan. Ang gagawin ko dito, kakalasin ko muna tong push button niya. Tatap lang natin yan sa gilid niya. Merong itatap yan para umangat. Yeah. Yun. Ayan, naangat na siya. Ito lang yung pipindutin niya dyan. Ito. Tsaka yung sa baba. Ito yung sa taas. Tapos ito yung sa baba. Yan. Yan lang naman kumakapit sa kanya. Ito ngayon natin itong socket ng push start. Ayan, tanggal ko na yung socket ng push start. Check ngayon natin yung loob nito kung anong problema, bakit matigas siyang i-start. A few moments later. Ayan, update po. Nagpabili na lang ng bago si Madam. Hindi na raw ito gamitin. Ito, nakabili na kami. Ayan. Yan ang part number niya. Papalitan na lang muna namin. Ikakabit ko na lang muna to para tapos testing na tayo. Yan, update po. Yan, madali na siya ngayong pindutin. Yan, pipindutin ko lang yung isa. Yan, nag-green na siya. Mabilis siyang mag-respond. Tatapak tayo sa brake. Tapos pindot uli. Ayan na, mandar na siya. Malambot na siyang paandarin. Kaso ang problema, ayan, may check engine. Tapos napakababa ng minor. Ang baba ng minor niya halos lang siya, halos wala pa sigurong 700 o 600, mga ganyan ang RPM niya. Yan. Ngayon papatayin natin. Pipindot tayo ng tatlong pindot na mabilis. Ayun, namatay na siya. Yan, patay na siya. Madali lang siyang anihin. Ngayon, uli natin. Kunin mo yung scanner nga. Scan muna natin to. Kasi may nakalabas na check engine.
balikan natin. Malamang merong ano to eh, may trouble code to eh. Ayan. Wala siyang ano, walang code pa. Wala siyang code. Ayun. Vehicle speed sensor A, circuit low. Yan ang meron niya. Yan ang nakalagay sa kanya. Ngayon, kailangan natin to mapalitan siguro ng ano eh, ng speed sensor. Dahil yun ang lumalabas. Update na lang ako mga boss. Ayan ma'am, may ingat-ngat ng daga yung ano, yung wiring. Hindi ko pa sure kasi may kinalaman rin kasi to sa pag-check engine. Ayan oh. Ayan oh, putol yung wiring oh. Ayan oh. Kailangan may troubleshoot yan para makita natin. A few moments later. Ayan, nakita na namin yung problema nitong ABS niya. Ayan o, umaandar yan. Pero nakalabas pa rin yung ABS. Tsaka yung check engine. Siguro pagka naano natin. Nakita na namin. Teka, papatayin ko lang ulit. Yan. Tap ka. Tigit mo. I-roll mo maigi ah. Yeah. Yan ah. Yan. On ulit. Yan. Ayun, nawala agad yung ABS. Nawala agad yung ABS niya oh. Hindi pa natin pinapaandar yan. Yan. I-start ngayon natin. Ayun, wala na. Wala na yung ABS niya. Ito naging problema niyan. Ito. Turo ko sa inyo. Sobrang grabe ang pagka-troubleshoot namin dito. Ayan. Ayan, yung isang wire na yon, nginat-ngat ng daga, putol. Ayan o. Ayan, pinagdugtong na namin. Pansamantala lang naman yung na yan, yung ginamit kong wire na yan. Ayan o. Ngayon, wala na siyang hindi na lumalabas yung ABS nya. I-testing ko na lang to, i-reset. Baka mawala na yung niya, yung check engine. Ayan. Try ngayon natin patayin. Tapos try naming mag-reset. Update na lang. Ayan mga boss, wala na rin yung niya, check engine nya oh. Wala na rin yung ABS nya. Ang isa na lang gagawin ko dito ay yung parking brake. Yung parking nya. Ito. Wala siyang indicator, light. Hindi siya umiilaw. Tapos nagbi-blink yung niya, icon. Ayan mga boss, hindi na pinagawa yung yung kanyang parking sensor. Kasi ang nangyari pala, wala pala yung nito, yung motor. Kaya naman pala lumalabas yung niya, nagbi-blink yung parking na yan, parking brake.
Ayan. Hindi rin talaga umiilaw yun. Wala pala yung motor. Pero okay na, wala na siyang ano. Ayan. Wala na yung check engine, wala na yung ABS. Tsaka yung ano, yung wire, nabalutan na rin namin. Nabalutan na rin namin yung wiring na dinalatan namin. Kasi yun nga, ayun o. Nilagyan na namin ng tape yan para safe. Maandar na uli siya o. Saka malambot na siyang talagang i-start. Kahit na patay bukas niya, patay bukas, okay lang. Ayan. Ayan, patay na. On. Accessories. Ayan, accessories na yan. Tapos on. Ayan, green. Lumabas yung green. Tapos brake, tapak brake. Start. Ayan, madali na siyang pa-startin. Kaya lang, nagtataka ako kung bakit ganyan ang ano niya, RPM niya, napakababa. Pero yan ang kasi ang ano eh. Yan lang kasi ang na-dat na namin na ganyan. Pero sa tingin ko naman okay naman yung ano niya eh. Kasi parang ang reading kasi parang 800 din eh. Kasi 500 itong nasa gitna. Tapos tatlo. O di 800. Pero meron pa man, wala na yung ano niya, yung check engine at saka yung ABS. Tapos malambot na rin siyang pa-startin. Yun lang naman ang concern ni ma'am dito eh. Tsaka yung parking brake lang hindi namin nagawa dahil wala nga yung motor. Tinanggal daw pala ng asawa. Pero baka ipakasa na lang nila at papalitan daw ng buo. Ayan. At least gumagana na rin na ano. Kasi nung dinatnan namin to, hindi umaandar. Ayaw daw umandar. Matigas daw pa-startin ang kanyang starter, yung kanyang push button. Ngayon, madali na siyang paandarin. Ayan. Ayun, kasama ko, Pogi. Ayan. Like, share, and subscribe na lang po mga boss. Salamat po sa panonood at God bless. Kita kits.